Ngayon po ay Sa buy one take one yun. pumunta tayo sa Dapat linalagay mo na SNR. Apo ko yun. SNR po. Dito na lang sa daw siguro. Makabili naman ng mga kailangan ko namin na kailangan namin sa pamilya. Yan. Mukbang. Mukbang. May nagpapamukbang sa atin. May nag-sponsor po ng mukbang sa amin. Yan. Isa-shoutout ko po na ngayon si Lilian Ocampo. Okay, ngayon po ay magmumukbang kami. Pupunta kami sa dito lang sa Dao SNR. Oo. At may nag-sponsor sa amin. Steak naman daw ulit. Steak na naman. Steak daw ulit, sabi niya. Mukbang. Eh, bibili na lang po kami sa SNR. Shoutout po kay Pablo Campo. Dahil siya po ang nag-sponsor sa amin ng mukbang. Kaya Pa-birthday niya po. pa-birthday po na Ayok po sanong Mother. ayok na po sanong gumastos kaso gusto po niya magmukbang po kami. Okay. Kaya thank you so much my brother sa pa-birthday mo sa akin. Okay. Sana lang kayo mag-iingat dyan, kayong lahat. Yung family. Sige po, magkita na lang tayo mamaya, magpapagas pa tayo. Oo. Hello, andito kami sa Palabas Highway. Pupunta kami ng Dao dahil SNR Dao dahil mayroong nag-sponsor sa amin na mukbang. Signal ka na Papsi Roy. Kaya bibili lang kami ng pwedeng imukbang sa SNR. Ha? Okay. Thank you kay Pablo Ocampo, kapatid ni Mrs. Siya po ang nag-sponsor. Siya po nag-sponsor. Pa-birthday lang po. Salamat po sa pa-birthday. Sana pala kayo mag-iingat dyan. Mataas. Okay. Okay. Papsi Roy, picture ako. Dito na naman tayo sa SNR. Bibili tayo ng steak. Ang dami dito sa SNR na mabibili kaya walang perang masyado. Oh, grabe oh. Masarap to? Ay, papaya ko rin gusto mo? Bawat take mo ba yun? Kaya doon, dito wala. Nalili ka na dyan.
Ito bawat teka. Buy one take one bag. Kuya, may isa. Diba? Masarap. Ano kung one? Kayo? Dati magkano siya. Ito masarap din ito, no? Yung cheesy. Mocha chocolate. Hello. Gusto mo yung mocha chocolate? Espresso, parang. Gusto mo ito, ito. Ito, one take. Wala mo kakain. Tika, tignan yung presyo. Ito po yung mga presyo. Tignan mo yung medyo press pa. Kuha kang tatlo, yung medyo press pa. Tignan mo yung press pa. Bidyan po ako. Hindi ka na papiro, yung medyo press pa. Press pa. Mga nagbibinan. Hindi ka na papiro, hindi pa tayo na-associate mamaya. Ano pipiling ko ito? Dito, ano ba? Ito, baka. Ito lang, oh, pang ano? Laga. Ayan, kuha tayong panlaga. Kapatid ko yun. Ano yan eh, yung ano yan, yung tuwalya. Oh, yan naman na lahat. Tuwalya yan. Bata. Nalalabigan si Chacha? Ay si Isla? Hello Isla, nalalabigan ka? Ha? Nalalabigan si Isla? Ito? Masarap. Bakit ganito lang ito eh, no?
Ito pa. Mag-order kami, kayo na lang namin doon. Tapos kung bakit na lang sa side mo. Ito, sino. Magkakain po tayo. Yung SNR card po, nag-order lang sandali ng pizza. Kailangan po natin. Oo. Sige mo. Hindi naman po. Isa lang po ba yun sa inyo, ma'am? Oo. Saan pa dito? Hawak mo ka. Matagal, hindi ramen lang po yung card sana, ma'am. I-ano ko lang sa swipe. Ganun mo lang. Pagsama ang booklet tsaka yung card. Nagbibideo po talaga.
599. Mag-order ka ng ano? Kakain tayo. Yan. Ito pwedeng orderin. Yun, ano pwedeng orderin doon? Kami na kayo sa sana. Sabi sa'yo, kakain tayo eh. Pag Order na lang Pala ko tayo. po, ano, baby ko. Wala lang. Pero usog ay, usog. Katrabaho kasi nanay niya, hindi namin iwanan. Pero usog. Ang cute naman. Pinyo po pala na, ma'am. Oo, sige. Hiramin ko po yun. yung Mag-discount po na. Oh, yung card. Sayang pa yun. Oh. Para ma-discount. Oo, sayang pa yun, no? Di-discount pa, hindi pa naka-discount. Maka na lang. Ilang ano yan? 30 minutes. Kakain na tayo dito, habang hintay natin. Oo, oh, mamaya. Maghanap ka na ng upuan doon. Sabi niyo. oh. Oh. Kaya lang ito na lang, baka ayaw ni Papa may mandarin. Naka-7 up. Nakalala si 7 up na yun. Ayan. Kapit siya na lang ginawa mo. Babae na lang. Mahirapan ako kumain sa mga plastic. Oh, nahirapan din ako. No? Hindi mo manong manok.